Magandang araw mga bata! Kamusta kayo? Welcome sa Teacher Care Online Tutorial. Ang ating pag-aaralan ngayong araw ay mga bagay na nagsisimula sa letra W. Anong letra ulitin pa mga bata? Tama! W. Ito ang W. Malaki at maliit na W. Anong letra ulit mga bata? Tama! W. Ngayon naman, alamin natin ang tunog ng W. Tara, sabayan niyo ako. Wo, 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 wo. Ulitin nga natin mga bata. Wo, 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 wo. Mahusay! Ngayon, subukan niyo naman. Magaling, ulitin nga natin. Magaling mga bata! Ngayon naman, alamin natin ang mga bagay na nagsisimula sa W. Tara, sabayan niyo ako. Walis. Wa, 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 walis. Huelga. Wo, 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 huelga. Waiter. Wo, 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 waiter. Waling-waling. Wo, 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 waling-waling. Wala. Wo, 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 wala. Walo. Wo, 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 walo. Water lily. Wo, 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 water lily. Watawat. Wo, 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 watawat. Wasto. Wo, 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 wasto. Mahusay mga bata! Ngayon, alam na natin ang mga bagay na nagsisimula sa W. Huwag kakalimutang mag-subscribe, mag-like at i-share ang ating mga videos sa inyong mga kaibigan. Huwag din kalimutang i-like at i-share ang ating Facebook page na Teacher Claire Online Tutorial. At para sa ating susunod na aralin, ang ating pag-aaralan naman ay ang mga bagay na nagsisimula sa letrang Y. Muli, ito po si Teacher Claire at magkita-kita tayo sa susunod nating online tutorial. Paalam mga bata! Paalam!